Bago pa man siya tawaging manggagamot, si Lolo Eddie ay isa lamang simpleng magsasaka. Tahimik ang kanyang buhay, nagbubungkal ng lupa sa umaga, nag-aalaga ng kalabaw sa hapon, at umuwi sa kanyang maliit na kubo bago lumubog ang araw. Subalit, gaya ng madalas mangyari, may mga bagay na nakatadhanang magbago sa isang iglap. Isang gabi, habang pauwi mula sa bukid, napilitang dumaan si Lolo sa pusod ng kagubatan. May kakaibang katahimikan sa paligid, walang huni ng kuliglig, walang kaluskos ng mga dahon. Sa gitna ng dilim, may liwanag na kumikislap mula sa lupa. Nilapitan niya ito at natagpuan ang isang itim na bato, makintab, malamig, at tila humihinga. Nang kanyang hawakan, biglang umuga ang paligid at lumitaw ang tatlong gabay, dalawang dambuhala, matitikas, mabalahibo at mabangis, na tila kayang durugin ang sinumang hahadlang, at isang maliit na engkanto, mabilis kumilos. Tuso at mapaglaro ang ngiti, ngunit may talim ang mga mata. Sa'yo kami maglilingkod, wika ng maliit na engkanto. Ngunit ang kapalit, ikaw ay magiging tagapagtanggol ng tao, laban sa mga nilalang ng dilim. Hindi mo na mababalikan ang dating tahimik mong buhay, Eddie. Ikaw ay pipiliin ng kapalaran, mabigat ang hatol, ngunit hindi umurong si Lolo. Pinisil niya ang bato at ramdam niya ang dumadaloy na init sa kanyang mga ugat. At mula noon, ang matandang magsasaka ay hindi na basta ordinaryo, siya na ang magiging manggagamot at mandirigmang sandigan ng kanilang baryo. Sa bawat sakit na gumagapo sa katawan ng tao, siya ang gumagamot. Sa bawat sumpa at panggugulo ng aswang, siya ang humaharang. At sa likod ng lahat, ang kanyang itim na bato at tatlong gabay ang lihim na nagbibigay ng kapangyarihan. Ilang linggo matapos makuha ni Lolo Sencio ang itim na bato, dumating ang isang mag-asawa sa kanyang kubo. Halos mawala ng pag-asa ang mga ito, dala ang anak nilang nangayayat, maputla, at halos wala ng lakas. Lolo, wika ng ina habang nanginginig, tuwing hating gabi, may kumakalabog sa bubungan. Nakikita namin ang bakas ng mahahabang kuko sa bintana, at palagi naming nararamdaman na may aninong nagmamasid sa bata. Baka aswang na po ang dumadagit sa kanyang kaluluwa. Tahimik na tumango si Lolo Eddie. Sa ilalim ng kumikislap na ilawan, kinuha niya ang itim na bato at inilapag ito sa gitna ng banig. Dahan-dahan niyang tinawag ang kanyang tatlong gabay. Mula sa dilim ng kubo ay gumulong ang dalawang dambuhalang nilalang, balbon, matitipon, at may mga matang nagliliyab. Kasunod ay lumutang ang maliit na engkanto, nakangiti ng tuso, at tumawa ng mahina, tila sabik sa paparating na labanan. Pagsapit ng hating gabi, dumapo sa bubungan ang tatlong aswang. Ang kanilang mga matay nag-aalab na pula, ang mahahabang dilay na kalawit, at ang mga pakpak ay kasing laki ng dambuhalang paniki. Nagngangalit ang kanilang mga pangil habang unti-unting gumagapang pababa. Sa isang iglap, umakyat ang dalawang mabalahibong gabay at sinalubong ang mga halimaw. Nagkalabugan, nagkakagatan, at nag-ugong ang bubungan na tila babagsak anumang oras. Ang mga kuko ng aswang ay kumayod sa kahoy, at ang malalakas na kamao ng mga gabay ay nagpatilapon sa kanila. Samantala, ang maliit na engkanto ay paikot-ikot sa ere, naglalahot muling sumusulpot, nililito ang paningin ng mga aswang. Minsan ay nagkikislapan ang kanyang mga mata, tila naglalabas ng maliliit na apoy na pumapaso sa balat ng mga nilalang. Habang nagpapatuloy ang labanan, itinaas ni Lolo Eddie ang kanyang bato. Mula rito ay lumabas ang liwanag na malamig ngunit nakasusunog, at tumama ito sa isa sa mga aswang. Kumislot ang halimaw, nagsisigaw, at dahan-dahang nagliyab ang kanyang balat na parang pinapaso ng araw. Nang makita ito, umurong ang dalawa pang aswang. Nagpagaspas sila ng pakpak at nagtangkang tumakas. Ngunit bago tuluyang lumipad, nagsalita ang isa, ang tinig ay malagim at kumakabog sa dilim. Hindi pa ito ang katapusan, matanda. Tatawagin namin ang aming pinuno. At sa malamig na gabing iyon, habang humuhuni ang mga kuliglig at unti-unting nanahimik ang paligid, batid ni Lolo Eddie na mas mabigat pang laban ang darating, isang digmaang hindi lang para sa isang bata, kundi para sa buong baryo.
Ilang araw matapos ang unang laban, bumalot sa baryo ang isang nakapangingilabot na katahimikan. Wala kang maririnig kundi huni ng uwak at kaluskos mula sa malalayong puno. Ang mga tao'y takot lumabas, at kahit aso, tumahimik sa gabi. Ang hangin ay tila mabigat, parang may matang nakamasid mula sa dilim. Hanggang isang gabing umulan ng malakas, pumapalo ang mga patak sa bubong ng pawid, kumukulog, at kumikidlat. Mula sa gitna ng ulan, dumating ang isang nilalang na higit pa sa karaniwang halimaw, isang itim na engkanto. Mahaba ang buhok na abot tuhod, basang-basang nakalugay. Ang balat niya ay parang uling, kumukutitap ng mapulang liwanag sa bawat galaw, at sa bawat hakbang, nag-iwan siya ng usok na amoy asupre, tila nagdadala ng sumpa sa lupaing tinatapakan. Eddie, ibigay mo sa akin ang iyong bato. Kapalit, ililigtas ko ang iyong bayan, tumanggi ka, at lulunurin ko sila sa dilim. Ngunit hindi umurong si Lolo, tumindig siya, basang-basa, mahigpit na hawak ang kanyang itim na bato. Sa isang iglap, pinakawalan niya ang kanyang dalawang mabalahibong gabay mula sa lilim ng gubat. Lumabas ang dalawang higanting nilalang na mistulang hayop at tao, mabalahibo, mabangis, at may matang nagliliyab. Sabay silang sumugod sa engkanto, ang lupa yumanig sa bigat ng kanilang mga paa. Subalit isang iglap lang, itinaas ng engkanto ang kanyang kamay, at mula sa palad nito'y kumawala ang itim na apoy. Sumabog iyon, parang bulkan na naglalabas ng lason, at tinamaan ang dalawang gabay. Bagsak sila, umaatungal sa sakit. Ang kanilang katawan ay nasusunog ng dilim. Ang maliit na engkanto naman ang payat, matalim ang mata, palipad-lipad sa hangin, pilit na sumugod, ngunit tinawanan lamang siya ng halimaw, isang malakas na hampas, at siya'y lumipad palayo, parang alikabok na tinaboy ng hangin. Ngumisi ang engkanto, mabangis, habang ang dilim ay lalong lumalawak sa paligid. Nagninit-nit si Lolo, ramdam niya ang puot, ramdam niya ang kawalan ng lakas. Mahigpit niyang hinawakan ang itim na bato, pilit na pinapalabas ang kapangyarihan nito. Ngunit tila nilulunod ng kadiliman ang liwanag. Ang liwanag na minsan ay nagligtas sa kanya, ngayon nanginginig, humihina. At sa unang pagkakataon, napaatras si Lolo Eddie, kasama ang kanyang sugatang mga gabay, napilitan siyang umatras sa kagubatan. Ang ulan ay bumuhos ng mas matindi, habang ang halakhak ng engkanto'y umalingaw-ngaw, parang kampana ng isang hatol na wala ng takas. At doon, sa dilim ng kagubatan, sa kanyang dibdib, nagsimulang manaliksik ang isang tanong. Kaya pa ba niyang harapin ang ganitong kalaban? Huminga siya ng malalim. Ramdam niya ang bigat ng bawat hinga, parang mismong hangin ay puno ng pangamba. Mga ninuno. Bulong niya, nanginginig ang boses, kung ako'y babagsak, sino pa ang tatayo para sa ating bayan? Wala na bang iba kundi ako? At doon, sa katahimikan ng gabi, biglang sumiklab ang bato. Isang nakakasilaw na liwanag ang lumobo mula rito, kumalat sa dingding ng kanyang kubo, at ang bawat anino'y nagsayawan na parang may sariling buhay. Sa gitna ng liwanag, narinig niya ang isang tinig, malalim, pamilyar, at tila nagmumula sa kailaliman ng kanyang puso. Eddie. Tinig ng kanyang ama, sabay humaplos ang malamig na simoy ng hangin sa kanyang pisngi. Ang lakas ay hindi nasusukat sa edad o sa tapang lamang. Ito'y panata. Hanggat handa kang magsakripisyo, hindi ka kailanman nag-isa. Nang mga salitang iyon ay dumampi sa kanyang pandinig, nag-iba ang hangin sa loob ng kubo. Ang dalawang mabalahibong gabay na halos mawalan na ng lakas ay biglang kumilos. Ang kanilang mga sugat ay naghilom sa harap mismo ni Lolo, at ang kanilang mga mata ay nagliyab na parang mga uling na binuhay muli. Mas malaki, mas mabangis, mas handa silang lumaban kaysa dati. Samantala, ang maliit na engkanto, na dati paikot-ikot lamang at mapaglaro, ay biglang napuno ng kakaibang enerhiya. Mula sa kanyang mga palad ay sumiklab ang pulang apoy, hindi nagmula sa kahoy o langis, kundi tila apoy ng mismong kaluluwa. Ang kanyang kataway nagliliwanag, parang isang paru-paro ng gabi na nagiging ilaw sa gitna ng dilim. Muling tumindig si Lolo, marahang kinuha ang batong ngayon ay hindi na basta itim. Sa kanyang mga kamay, ito'y kumikislap na tila apoy at tubig na magkasabay, nag-aalab ngunit payapa, umaalon ngunit matibay. Pinikit niya ang mga mata, sabay itinapat ang bato sa kanyang dibdib. Ramdam niya ang bigat nito, ngunit kasabay nito'y dumaloy sa kanyang mga ugat ang lakas ng kanyang mga ninuno, ng lupaing kanyang minahal, at ng mga taong umaasa sa kanya. Sa huling pagkakataon, nagsalita si Lolo, buo ang kanyang tinig, walang bakas ng pag-aalinlangan. Hindi ako urong.
Hanggang huling hininga, ipagtatanggol ko ang aking bayan. At sa sandaling iyon, dumagundong ang kulog sa labas, umindayog ang mga puno na parang yumuyuko sa kanyang panata, at ang kubo ni Lolo'y tila naging dambana ng isang bagong sumpa. Isang sumpang handang humarap sa alinmang nilalang ng dilim na magtatangkang sumakop sa kanilang lupa. Umating ang pinakamasidhing gabi, ang langit ay tila naggangalit, ang mga kulog ay parang hampas ng galit ng mga Diyos. Bawat kidlat ay kumikislap sa anyo ng mga nilalang na nagmamasid mula sa dilim, sa bawat hampas ng ulan. May boses na humuhuni, mga sigaw ng mga naunang nilamon ng dilim. Mula sa pusod ng kagubatan, lumitaw ang itim na engkanto, matay nagliliyab, tinig na parang bakal na hinihila sa lupa. Kasunod niya ang hukbo ng mga aswang, mga pakpak na itim, ngipin na kasing talim ng labaha. Balat na ng initim sa apoy ng impyerno, ang lupa ay umuga, at ang hangin ay nagdala ng amoy ng dugo at bulok na laman. Tumigil ang mga aso. Tumigil ang mga kuliglig. Tanging mga sigaw ng hangin ang natira. Sa unahan ng baryo, nakatayo si Lolo Eddie, tahimik, matatag, ang kanyang mga matay hindi takot, puno ng determinasyon. Sa kanyang dibdib, kumikislap ang bato ng liwanag, huling alaala ng kanyang mga ninuno, sa tabi niya. Nakahanay ang tatlong gabay, Basal, ang dambuhalang tagapagtanggol ng lupa, Amira, ang maliit na engkanto ng apoy, at Dano, nilalang ng anino at tapat na alagad ng liwanag. Basal! Sigaw ni Lolo Eddie. Protektahan ang bayan. Umungal ang dambuhala, at sa bawat hampas ng kamao yumanig ang lupa. Si Amira ay lumipad, iniikot ang apoy na parang sayaw ng galit. Si Dano'y gumapang sa dilim, humahati ng mga aswang sa bawat anino, ngunit ang dilim ay lumalakas. Ang itim na engkanto ay nagtataas ng kamay, at mula rito ay umagos ang usok na itim, nakalalason sa lahat ng may buhay. Isa-isang bumagsak ang mga gabay, nahulog si Amira, humina si Dano, at si Basal ay lumuhod sa lupa, duguan. Tumawa ang itim na engkanto, nilapitan si Lolo Eddie, at binulong, wala kang laban sa walang hanggan. Ang liwanag ay laging namamatay. Ngunit si Lolo Eddie bumiti, ipinatong niya ang bato ng liwanag sa kanyang noo, at sa tinig na malakas na umalingaw sa buong baryo, siya ay sumigaw, hindi ako ang wakas, ako ang liwanag na hindi nyo kailanman madidilim. Sumabog ang bato, isang liwanag na kay puti, kasing linis ng umaga, ang lumamon sa dilim, ang mga aswang ay nagliyab, sumisigaw habang nagiging abo, ang itim na engkanto'y napasigaw ng huling beses bago tuluyang naglaho, wala ng kulog, wala ng ulan, tanging ang paghinga ni Lolo Eddie ang maririnig. Nakaluhod siya, sugatan, ngunit nakangiti, sa kanyang likuran, muling bumangon ang kanyang mga gabay, pagod, ngunit buhay. At nang magliwanag ang langit, lumabas ang mga tao sa kanilang mga tahanan, lumuhod sila sa lupa, tumingin sa kalangitan, at sabay-sabay na binigkas ang pangalan ng kanilang tagapagtanggol, si Lolo Eddie. Ang liwanag ng ating lahi. Mula noon, ang kanyang kwento ay naging alamat, isang paalala na sa bawat dilim na darating, mailiwanag na muling babangon.